sabaw. Akan Diyos ko. Inunod. Akan. Nasalit na. Zil. Nalikan ka daw. Ano nga? Pag-listolit ka mo. Hindi na anak ko. Amoy tar-tar. Nagutom na ayam. Nagutom ito. Dalulot at baba. Alam mo, hindi na pusing kita ang tumuong at mailay. Korte! Ay, ko! Maglalay ka pa. Natulog dito tutumakan ito. Baba mo mabaho. Ano signal dito? Naka-mute. Hindi Hindi ka naman nanonood kang Kitali. Nagsasabi na ako. Nakala ko kung nila sosyalera. Nasa ano yan nasa Cebu. Amerikano ang ano niyan, sawa. Yung pangalan na ng IG niya, Yaya Balera. Meron nga na ano sa kanya, bakit lagi daw siya nakabili? Di ba daw siya nahihiya? Magsuot lagi ng two-piece. Mahirap. Mag-ano sana Hello, good evening.
Salamin ko na to, maluwag na. Pasuan na ning spaghetti. Ah, hindi na. Titikang na naman tak pag hinuyang. Kaya ad na naman nakit kun camera. Mama, sayang mo. Didelete ko sana yung ano. Kaya baka kung i-repost ko ulit. Bawal na yun eh. Nipis na yung buhok ko. Oray na hangir. Itong kamay ko nagbabalat. Naka-online Diyos ka basis. Gihap na yan.
Hindi diri na iya tubig. Kahalo. Imay. Tamsak host. Salamat. Good evening.
Maglapag ka, ano, barangay, ano, gapas-gapas. May jacket ka na. May jacket ka na ba? Tinanggal yung jacket mo. Ay, sorry, natanggal ko yan na. Pwede ka na maglapag, may jacket ka na ulit. Sorry, natanggal ko yung ano, kala ko wala ka pang jacket. Baba mo yung ano, bahay mo, ano, barangay gapas-gapas. Heh. Kakain. Nagutom tong aso eh. Momo, huwag kang maano dyan. Kasi, inaano ka. Naano ka eh. Walang kiso. Wow, kiso. Di. Itong gata, kailangan ba nasa frozen? Lagay mo sa freezer yan, magpapanis yan. May kiso. Ito na lang, lagay ko. Tapos papainitin ko ulit para matunaw. Kasi sabi, kasi sabi mo maalat. Ay, matamis. Matamis nga eh. Lagyan natin. Siguro mga 1 minutes pwede na. Aray, kaya may sigaw ko dito. Sinisingahan ka lang dyan ni Momo. Ba't may kanin? Tama na yung isa. Malat. Gusto ko magkanin eh. Ayoko. Dami ko nakain kanina sa Kapanggana. Tama na yun. Pani. Tostado! Tostado. Wow, sarap. Kuligan, parmesan din dapat. Ha? Parmesan. Dapat dinamihan ko yung pagkuha, no? Saan? Diyan. Wala naman. Diyan sa green ang takip. Wala namang green dito. Bilog na ano. Ay, ito. Extern na. Hindi pa, bago yan eh. August 2021. Kain ano? Barangay gapas-gapas. Kain. Dapat dinamihan ko yung pagkuha ng spaghetti. Tapos, aga mo naman matulog. Nasaan ka ba? Saan ka ba ngayon? Barangay gapas-gapas. Sino yan, Milak? si Gina Roses. Hmm? Si Gina Roses.
Anak ng dalaga? Ang ganda. Hmm. Nga, Monday pala bukas. Hinayot nga inkuan kay nabati nga di. Nagugutom nga ayam. Nagugutom ka mo. Kaarting nga din ng Christine oy. Wala ka sa buhay mo. Thank you sa pabiji-biji, barangay Kapas-Kapas. Sinusubuan ko itong na to, ayaw kumain. Ito lang mo ito. Nainit na to. Dudong Pugat, kanutoy ko. Good evening. Salamat. Dito ka nga kasi. Salamat sa thumbs up, Dudong Pugat. Kain wala na, naka sila, Josie Cabases siguro. Naka si Josie Cabases na yun. Sinong wala sila? Sinong wala? Naka-live din pala si ngayon, Josie Cabases. Nagpapakain ako ng aso. Pagkain ng aso namin ay atay ng manok. Social. Di subo pa. Di kumakain pag di sinusubuan o pala pag kiluan. Wala na mo. Wala na mo, Gusto na yung pagkain mo. Wala na. Yan, lagyan ng buhay ko.
Wala na. Thank you sa thumbs up, Dudong Puga. Kain tayo. Nag-iilis ka ba ngayon? Ano nangyari sa oras ko? Bakit naging 20? Samantala kanina 36 na. Makakando, thumbs up dan. Pagtapos ni Diyos. Sige, sige. Yung oras ko, imbis na 36 na kanina, ngayon 21 na lang. Naging 21, ano kaya yun? Nawala kasi ako ng signal kanina. Hindi ang ingay na sasakyan na yan, no? Wala ka lang pasok. Ay, linggo pala ngayon. $4 million and a half. 5 thumbs up. Hindi. Spaghetti. Spaghetti, oh. May ano kasi dito kanina, may birthday. Yung in-upload ko, Delphine, yung in-upload kong video, yung galing TikTok na CPR. Na CPR yung dalawa, tapos yung isa, yung sa amin ni Heinmin, natanggalan ko ng sound, na isali ko dun sa ano, sayang.
Na-mute ko tuloy yung tatlo. Susunod din ako mag-upload sa YouTube ng TikTok. Nasi CPR. Ilang lasa tong soft drinks na to. Magdadagdag binongkot yung surabulas. Ipurusinhan ko ang ginasaan. Pagaraan isda. Karelong yak. Pagkarolan niya dadon kay para na ito na niya dito. Hindi na karne. Atong ito. Atong ito na karne. Ini, frozen ini kayo. Auditive. Yung isda sa kayo, pinataan namin, kuhol. Maglang, ha? Yung kuhol, ano yun? Cool. Di siya cool. Ha? Very cool. Suso? Gusto kumain ng kanin. Dapat ang hindi. Bukod na ako. Tama na. Hala! Niloloko ako nito ni ano 12 minutes na naman samantala 28 na kanina. Baka. Kalabo. Ano ba nangyayari? Bakit ganon? Dapat mag-isang oras na ako eh. Hindi ko pa mababasa yung ano mo, Dilpin, yung message mo, kasi dito ka nag-message sa ano. Yung oras ko ba, pabalik ng pabalik.
Dapat mag-isang oras na ako. Kaya yung 26 kanina 14 naman. Ano ba yan? Nagagasgas pala tong ano na to. Ano yun? May message ka sa akin sa messenger. Dito ka sa kabila nag-message sa gamit kong camera. Dito ka mag-message sa isa sa Milay. Ano i-refresh ko? Uulitin ko na naman, wag na. Tama na yan. Kasi nawawala-wala yung signal. Dapat nga mag-isang oras na ako eh. Wala kang pasok, ano, Delphine? Sabi ko kanina, ay kagabi nag-upload ako ng ano, video ko galing sa TikTok dito sa YT na CPR. Na CPR yung dalawa. Ngayon, yung isa, yung mayroon akong kaduwit, yung nag-ano ka doon, nag-comment. Na isali ko sa pagka-mute. Hindi ko na mabalik yung sound. Na ano naman ako mag-delete. Tuk-tuk. Anong tuk-tuk? Hindi naman lahat kasi yung una kong in-upload. Hindi naman CPR. Yung sa amin ni Jaime to, hindi naman CPR kasi nakalagay nga doon sa description ko na free. Yung dalawa lang. Eh ngayon naka-mute na. Naka-mute yung tatlo. Hindi ko na tinanggal na. Hindi, yung isa, pinalitan ko ng music. Ang kaso, ang papangit naman ng music. Nagaling dyan sa YT. Naka-mute na lang. Bakit bawal mag-delete? Pabayaan ko na may sound. Nakalagay doon kapag mayroong kang CPR, hindi ka mamomonetize. Ginawa ko na tinakpan ko na lang yung mute na lang. Nag-play siya pero walang boses, walang sound. Nag-delete ako ng isa.
Pero nung nag-upload ako na CPR ulit, na CPR yung una kong upload. Na CPR, dinilit ko kaagad nung katanggap ako ng message. Kasi wala pa namang views eh. Hindi maganda yung mga music eh. Na ipapatong mo dun, ipapalit mo. Ingay. Sakit na yung ano ko sa salamin ko. Ingay na machine. Pwede. Mute na lang. Oo nga. Naka-mute na lang. Kaya hindi na ako magaan. Sayang. Sayang yung sound. Ang gaganda pa naman. No oras na ba dyan? Sa Qatar? Mao nga di ka usa. Sugod ka saan? Sugod na ako. Sa kasusugod. Nasa trabaho ka pa? Batong salamin ko nakakabisi. Masakit yung dito ko sa salamin. May maingay. Maingay yung ano ng water dispenser. Maingay. Saglit nga. Tapos na ba si Josie Cabasis? Hair na yun.
naman. Wala na naman. Ay, naku. Ayoko na nga. Umpisa na naman sa 12 minutes. Kakasar naman ito. Balik na naman.